dami, ganda. Wait lang. Nalilito na rin ako niyan, mother, kahit ilang balik tayo. Ah, lemon top. Mami, magkano pinakamura? Ayun, ang kakasundo. Yung maganda ng mayanan nila, 25. Grabe, mother. Yan o, yan na. Magkakasundo. Mami, pwede ba mag-video habang bumibili? Swak ba sa budget? Kaya tinanong ko, ano ba pinakamura? Isa bang si ano dito? Dito magkano to? Sa dulo. 20 po. Abay, dito ang mura, mother. Mas na po yun. 25 ko po yun. Bigyan ako ng 10 piraso kaya magkakasundo tayo. Yan. Ako ng... Money At plants. saka hindi lang tayo magkakasundo, babalikan kita. Mag-astas na. Yan yung aking mga customer. Ate, ano pangalan po ng garden nyo? Ayang garden. Ayan Garden. Nandito po tayo ngayon, guys, sa Ayan Gardens. Ayan si ate. Siya po yung may-ari ng garden. Parehas mo na lang yan, Day. Kaya marami akong kukunin. Saya kayo, te. Waray kami. Ano kami? Sa Eastern Samar. 10 dito, 10 doon. 1, 2, 4, 6. Eto, maganda. 5 fingers. Talagang Ay, Day, may ano ba kayo? Yung... pampaswerte, ate, di ba? Swerte daw. Ah, 5 fingers, money tree, di ba, ate? Nasaan na? Sige, bigyan mo ako ng 20 piraso, ha? Ito yung kanilang 5 fingers. Tama, ate, no? Sa dami ng halaman, di ko nasasaulo, ate. 25 lang dito. Yan, yan. Yan. Yung santa nyo, ate, magkano? 25, okay. Ganito. 150 ha. Ito guys, yung kanilang maki, 20 pesos lang din. Yan po, kung makikita nyo. Ayan. Ate, magkano yung papuan nyo rito? Ito guys, yung papuan nila, 20 pesos. Yan. Ate, yung sabrina nyo, magkano dito? 35. Mother cow, 35. What do you think? 35. Ay, you don't like. Bente yan. Nagkasundo sila sa Papowa. Yan. 20 lang. Ay, ito, mother. Ate, magkano yung ganito nyo? 35. Oh, 30, mother. Hanggang 30. 35 daw tong money tree. Pwede 30. Yung mga reseller dyan na gustong pumunta rito sa may Padre Garcia, Batangas. Yan. Maraming mura sa looban. Anong street to, ate? Anong street? Barangay Bukal lang, Padre Garcia. Okay. Barangay Bukal, Padre Garcia. Looban na looban, ate, no? Sadyain talaga. Ate, nahirapan kami, nahagard kami. Tingnan mo itsura namin. Ate, yung ganito nyo, red. 20. 20 yung ganito niya. O, yung mga lipstick nila. 20 lang din. Ate, yung ganito nyo po magkano? 50. Hilario, 50 guys. Ito, 50 lang. Ate, yung ganito nyo magkano? 30, oh. Ma. Mama, San Francisco nila, 30, oh. Ito, 30. Ito. 30 lang. Ikaw. Yung mga ganito nyo? 25. Yan. Di ba pwede na 25 ito? Yung mga kulot-kulot nilang ganito, yan, 25. Bali 10 lahat, 5 dito, 5 doon. Yan,
25, guys. Ate, ano ba ang correct name nito? Kahit variety siya ng San Francisco. Croton to, di ba? Yung kulot-kulot. Ate, isa ta. Ito yung begonia nila, guys. 30 lang dito. Pasok sa budget. May Rosal ba kayo na medyo mas malalago? Wala na. Magkano ito? Magkano yung ganyan nyo? Ano na lang, 25 din. Hindi 20 na lang. Di 32 po. Ah, di ba 20 yun doon? Kasi ano, medyo nakabili kasi kami ng ano, malalago siya. Maliliit na ngayon. Pili ka na lang, mother. Pero mahalaga, importante. What? Ito. Kunin mo na ito, Kayla. Ayan. Ayan. 20 na lang daw. Pero 25 talaga siya. Pasok sa budget. Ito? Di, ano siya, medyo Patanggal na. patanggal na, matanda na siya, madir. Yung, ayan, yung medyo yan, mayabong. Yan. Isa. Yung mga batib nyo, ate, magkano? Doon sa dulo. 50. Piraso nito. 50. Madir, ikaw gusto mo? Alin? Ay, yung tibatib, oh, magandang klase yan. Yung nung nabibenta natin ng medyo mahal, dito magkano lang, oh, mura na yon. Yan, 50 guys, yung mga ganitong tibatib nila. Ate, yung ganito nyo po magkano? 25, kaya lang ano. Ano pa lang siya, parang bagong ano no, punla. 25 daw po. Tea plants mo to, ate, di ba? Ah, kaya ganyan ang kulay. Oh, bagong tanim. Yung hanging plants nyo rito magkano? Yan, 100 daw po. Yung mga hanging plants nila. Yan, 35 po. Wala bang may ano ba yan? Blueberry, ano ba yung pagkain ba yun? Prutas? Yung ano. Ano ba yan? Ano ba yan? Kala ko prutas eh. Yung mga po, pulang ano, bunga yan. Halamang gamot, pero kinakain siya. Magkano dito? 35. Tatlo isang daan. Dito 30 isa. Kuha ko 10. Blueberry. Sige na. Blueberry. Ano mo na lang doon eh. Ning, lagay mo ng pangalan yan. So, ibig sabihin, prutas yan. Palibas, hindi ako kumakain ng blueberry. Hindi po, ano siya sa halamang gamot. Ah, halamang gamot. Ano pa yung mga halamang gamot nyo? Citronella lang. Nasaan? Yan. Ito yung blueberry nila, guys. 30 pesos lang. Magkano ito? Ayan. 25. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Is yung Ayam Gardens, yung kanilang mga taniman dito, yan. Ah, itong mga ano nila. Ano nangyari dito, ate? Nabutas-butas siya. Yung Orlando nyo, ate, rito magkano? 100 lang yan. Ay, yung ganito, may pat na siya. Tapos ito, Ah, yung kalateya nyo. Zebra. Zebra. Pati ganito, 100 din. Anong pangalan ba nito, te? 100 sa kanila to, guys. Malaki na. Ah, face lily nila, galing, oh. Yan. 200. Yung Marian nyo, ate, magkano dito? Yan, 30. 30 pesos. Yan, 30 pesos dito, guys. Ano pa ito? Namumulaklak? Yung mga bromeliad nyo, ate, magkano dito? 50 to dito? Ano lang ang ano niya? Ano lang ano niya? Nagiging ano po, nagagawa siya na bonsai. Ah, yung ganyan, na ginagawang bonsai. Pinapalaki lang ang puno. Tapos Ano pinadala sa pangalan? bibig. Lemon top. Lemon top. Ate, yung mga ganitong dwarf nyo, pag nakatpat na magkano? 100. Ito po yung mga halaman nila. Yan.
beach. Ang ganda. Mader! Mader! Dapat yung may bulaklak na. Ito nga, may bulaklak. May bulaklak. Tanggal na, lagi namang ganyan yan. Ate, magkano ganito nyo? Mickey Mouse. Ay, Mickey Mouse. 200. Nakapat na, guys. Ate, wala bang bonus? Siyempre guys, yung mga tinanong nating swak na swak sa budget. Kanina, ito naman, dito naman tayo magtatanong sa mga rero nila. Tanong natin magkano. Ate, magkano ganito nyo? 200. Anong pangalan nito? Philodendron. Okay. 200 lang guys. Talagang mura dito sa Batangas. Ate, yung anthurium nyo magkano po? Oh wow, anthurium nila 100. Ito guys. Anthurium nila para makakabili ata ako. Gustong gusto ko. May pat na anthurium oh. 100 lang. Mangungulit na ako. Magkano yung ganito nyo? 150. Anong pangalan nito? Gabish? Gabish. Ha? Gabish. Okay, gabish. 150. Ayan po yung mga lure nila. Ay. Yan. Mura. Mura yung mga ganito nila. Yung moonlight nyo ate, magkano? 100 guys, grabe, mura. Moonlight nila 100. Mapa ornamentals, mapa rear plants ang mura dito guys. Aray. Ate, yung ganito nyo, magkano? Yan. Yan ay 200. Yung malaki, Ano ba pangalan nito? Tropic Marian. Ha? Tropic Marian. Tropic Marian. Yan ang original. Napakarami kasing pangalan. Kaya nalilito na ako ate. Ayan. Tropic Marian. Mura. Ang mura ng mga halaman nila. Ay. Ate, yung mga gabi-gabi rito, magkano? 100 lang yung mga gabi-gabi nila, guys. Wala pang ganyan. Memoryahan lang. Bali dito, 25. Pagkatapos doon, 20, ano. Magkano Ayan, nagkukwentahan na sila. Ano tawag na dito, Ayang? Tapo, blueberry. kunin mo nga ide yung ano na yon. Namumunga pala ito. Opo, maganda po yun. Ate, prutas ba yun? Halamang gamot lang talaga siya. Ano ang gamot yan? Okay. Pero namumunga siya. So parang ang bunga nito ay Anong klaseng halamang gamot siya? Ano yung gamot doon? Dahon o bunga? dahon. Ah, dahon. So, libre ko kay ate, Sabrina. Yan. Yun ang Salamat Diba, po. hindi naman Iloilo. Grabe guys, ang mura dito sa May Bukal, Padre Garcia, Batangas. Swak na swak ang budget. Murang-mura ang mga ornamental plants, murang-mura ang mga rear plants. Kaya tara, punta na po tayo dito. Huwag pong kalimutan mag-like, share, and subscribe sa YouTube channel kung Bicolano Waraynon. Paki-click ang notification bells para sa mga susunod ko pa pong mga videos. Salamat po, babush!